Ate ko. Very pang mommy. Ito parang naka-tuck-in siya. Pero sa likod, hiwalay siya ha mga madam. Ayan, para sa mga kumare nating mommy na magnininang ang gusto. Pagnininang ate. Pagnininang. XL34. Code. Mother. Code mother. XL34. 150 pesos. Ma'am Albert. Uy, perfect to kay Ma'am Gloria, Ma'am Albert. Yours next. Next. Uy, ganda. Mga mami, ang ganda. Stretchy din to ha. Nababanat po. This one. Mga mami. Dumi ba to? Naku, parang may dumi. Mga mami, hindi ako sure kung matatanggal. Pero wag na, libre na lang. Baka magreklamo pa. Ayan, so. Okay, baka discoloration kasi eh. Tapos, ayoko mag-refund. Tinatamad ako. Libre na lang. 28 to 30. Dahil ayaw ko mag-refund. Code ayaw. Free man. 28 to 30. I'm not sure kung matatanggal. Pero siyang discoloration na. So, baka hindi na matanggal. Ayaw, free man. Ma'am Lorena, yours na po. For free, sana matanggal para masuot pa. Anyway, next mga mami, this is so cute. Super princess ka dito. Ang ganda niya, it's like new. Medyo mababa yung neckline, mga mami. Short sleeves lang with garter. Ganda niya. Okay, ganda pati ng fabric. Very chiffon. Chiffon. Okay. Small semi-met. 24, 26. Good, maganda. Maganda to. Good, maganda. 150, 24, 26. Ma'am Claire, yours na Ma'am Claire. Next mga mami kong malaki. This one is big, pero it's so cute. Okay, it's a jumper dress. Ang cute niya. Perfect length, not too long, not too short. Ayan siya. May layering siya. Kaya lang this is big. Mga mami, ang laki. to 40, pero I bet 36 pwede to. 36, 38, 40. Okay lang naman pag medyo maluwag, jumper dress naman. Good. Super cute. Good. Super cute. 150 pesos. Kahit ano siya, malaki, I think okay lang naman. Ma'am Ted, yours na Ma'am Ted. Next mga mami, for the vintage. Oops. This one, it's a vintage dress and color pink. Of course, it's vintage. You know. Top details, mga madam. Ganda, ganda. Short sleeves lang, mga mami. Garter ang bewang sa likod. Sa harap, hindi po. May layers din siya. Size large lang to.
30-32 large. Code pink vintage. Code is pink vintage. 30-32 large. Ma'am Lorena, yours na po.